Hi guys, I am Mel and this is my adventure journal. For today's video, ang pag-uusapan natin is about my Lazada haul for my Osmo Pocket. So, let's begin. Pinili ko sa Lazada is more on the basic accessories na kailangan ng Osmo Pocket. So, here are the packages. Ito local, ito international sa China. So, let's start with this one. So far, tama lahat ng items. First time ko guys bumili sa Lazada kasi lagi ako sa Shopee bumibili. Yung final verdict ko sa lahat ng binili ko today, masasabi ko pa lang after ko siyang matest on Saturday. So, I'll update you guys, okay? And I'm back, so I'm ready to tell you guys my thoughts about the things that I bought in Lazada. First things first, memory card. This memory card is worth 599 pesos and nasa 128 gig siya. Mura nga siya, kaya lang defective. Yes, it's defective. Nung nilagay ko na siya sa Osmo Pocket, okay siya. Pero nung pinress ko yung record, nag-record siya hanggang 9 seconds. Tapos after 9 seconds, yun na, nakakat na siya. And then, pag pin-layback mo siya, 1 second lang yung nasisave. So, defective siya. So, kailangan ko siya i-return sa seller. Hopefully, pumayag siyang i-return ko. Kailangan yung mga SD card guys sa mall yung binibili kasi kahit mura siya online, mas worth it pa rin yung nasa mall kasi alam mo talaga na original sa mismong company yun. So, I learned my lesson. Hindi na ako bibili ng SD card and external hard drive sa mga online shop kasi hindi mo talaga alam kung legit talaga siya. The next one is this extended housing case for the Osmo Pocket. Extended siya dahil for the tripod and then may mga 3 holes pa siya for the other mount. Pwede rin kayo maglagay dito ng mic or light. Binili ko siya dahil sa dito. Kasi dito, makakapag-connect ka ng adapter for the mic. Makakonnect mo yung pag-charge mo. Pero, hindi mo lang malalagay dito yung module. Katandem na itong case na to is this one. Binili ko siya for protecting the lens. Nung una, kino-close ko siya ng ganyan, pero hindi kaya. Then eventually, while trying it out outside, bigla ko na lang na-discover na pwede mo pala siyang i-lock this way. So, I'm happy na na-discover ko siya kasi worth it. And then, pwede ko siya nalagyan ng lace ng strap dito, and then, okay na. Diba? Aalisin mo na lang yung cup kung meron kang nakitang gustong i-shoot. The tripod. Okay, about this tripod, ito yung pinakamahal na binili ko sa Lazada. Hindi siya ganun ka-sturdy. Pag nilapag mo siya, walang kakapit dito. So, magalaw pa rin siya and nakakatakot pag hinahangin or mahangin kasi may tendency talaga na mahulog yung camera. And kaya rin naman niya yung Sony ko. Pero yun nga lang, nakakatakot. Kailangan mo pa rin siyang bantayan. Lalo na pag naka-extend to. Hindi mo siya pwedeng iwan kasi nga hinahangin. Binili ko to dahil dito. Very convenient. Gusto mo mag-selfie, gaganyan mo lang. Mas madali siyang i-maneuver. Tapos, ito walang kwenta. This one comes along with this. Kaya rin siya napamahal dahil dito rin. So, dito mo lalagay yung Osmo and dito yung phone mo. Meron din siyang pang audio and for light. Maganda dito kasi secured yung phone mo and yung Osmo Pocket pag connected siya. Kaya lang, medyo bulky lang. Pwede mo rin siya i-mount dito. It will look like this. Yan. And then, pwede kayong mag-selfie or pag nagvo-vlog, extend mo lang to.
Ayan, pwedeng ganyan. Hindi nyo pala nakikita. Pwedeng ganyan. Habang nag-vlog, diba? Pero pala akong kinuha sa Lazada or binili sa Lazada. It's the screen protector here and sa mismong lens. So far, may extra pa nga eh. May extra pa akong nakita dun sa pack. Para lang siyang screen protector sa phone. So, yun. Yun lang naman yung binili ko sa Lazada. So far, everything is worth it except for the SD card na kailangan kong i-return. Ganito yung favorite kong setup. This one helps me for my time-lapse. This one is protecting the lens while I'm traveling if I'm not using it. Then this one, it also protects the Osmo pocket. At the same time, napamount ko siya sa tripod. All of the things that I bought in Lazada are accessories to protect the Osmo pocket and basic accessories lang talaga siya. So, ang susunod naman i-share ko sa inyo pag nakabili na ako is the lens, the module, and what else? The mic. Pwede rin yung waterproof. So pag nagkapera ako. Yun na may mga accessories na magagamit mo yung full potential ng Osmo Pocket. There you have it, guys. I hope may natutunan kayo from me and I'll see you again on my next video, okay? Have a safe venture. Bye!